Dumawag na pulo pang talisan. Alam mo sa kamuos.
Dabong bilyang. Rosing. Ako, pag-tiktok na kailangan mo. Ako magsukat po yan. Ano nga? Nga to dyan. Meron naman yung nakabalmang ko. Kurang. Dalawa lang yung suka ko. Isa pa ako na Duwa aja tigisa ko. isa ka lang ako. Isa lang yung suka ko lang kami. Awang nga rin, ganyan dito. Kaya malay ko nga, nagpapay yung awang nga. Mangdod si karne. Mabaling ano, parparehas mo sa nasa tao. Ano kayo nga litro ba ang kailangan nyo? Sa galong lang yan, mga 4 liters. Magda. Pero sabi na to, kailan ko lang. Ako rin ginagarong-garong yung tipo ko dito. Adi nga, diyan ka ng toast. Nagdaman ko may sa kilo, di sa verified. Gustong
Hello po, gandang gabi sa inyong lahat. Ay, may laman na bulaklak, bes. Wala, nakaluto lang ito dito mo. Hindi, naluto na. Nasa sa isa. Alawan na yung pinakain mo. Saan galing? Ay. Hindi ka ba
isang ganda. Sanay dagdagan. Laki lang may bahay. Yan lang balay. Ay, Mother, I need extension ng ilaw. Hindi makakapag-hater. Walang ilaw yung gym. Kasabay naman ang sinasabi. Kailangan na. Hindi ba may solar ng gym? Oo, meron ang solar na rin. Hindi meron naman siguro kaya lang yung Dapat kasi natin bawal naman yung hikit. Kasi lakay mo lang mismo na dito sa Dito yung kutsara ka mo eh. naantupin nila. Adi nga kwa, ang dayo rin kitig nung gaw, ay daparang. Agdagarod, Okay, mga tepe ko no. Kain na po. Kain na muna. Kortak ah. Wala po. Kanino ba? Kain guys. Diling daw. iba ka hindi parang guys. Mga nagpa-practice, hindi na kayo kanina. Hoy! Naman kayo makulot na Madal, baba nito dali na. Ay, ante, ilan po pala kayo? Mali aja belum.
si Dennis na tayo. Dito may kibalay. Yun. Dito umay. Manayo. Isa. Ay na. Patay mo. Langgat ka ng mga. Tinang ka. Amin ka. Oy, ano Ano ka, di ba? Hindi ko po natin sila. Oh, tahan-tahan tayo ng awat. Dahan-dahan. Ha? Panyato yan eh. Ay, adi pa ako. Oh, gusto muna. Kami na. Mga bata. Oh, yung mga sa mga nandiyan na. Huwag po yung sa tao, marana tayo ulo, sa pagkara lang. Ay, hindi ka Wala na ito sa ato. Ate yan. Uy, dito sa loob. Pero, tinutumay yun eh. Kain na. Mamaya na yan. Kami taluakan ni. Sabaw ka mo kaya. Kita naman, pinapay. Eliminated, buti yung bakli ko. JMB na naman. Hindi nabasag ka doon. Ay, Sa baba. Wait, kayo naman. okay, isang-sambo ka kami, di ba? Pero yung waras ko. Nandito ka ba kayo ng gulay ka? Tayo na ngayong binigong ko, marami sa tao.
makan tawaran ka magpilit. Pagkakas kami. Dali-dali. Hindi nagdala sila ng tayo. Ano ka nga mo? Ay, awag ka sa bahay. Yun, anak na nga nun. Ano na kasi sila? Ako. Ate, cellphone ko po kami isa. Hindi ako makita. Ate, cellphone ko kami isa. Hindi na namin. Hindi pinakita. Inyawat ko na sa pinyawo. Pakita ka lang. Ate, nakabit ko nga. Ito sa mga Ano naman? Oh. Ayun. Thank you very much. Ne? Ay, manununan pala. Yung ulam. Yan na lang ilagay mo dito, baby. Yung kutsara. baso. Baso ka. Pwede ka bang pangalan tayo? Okay po. Baso. Saan punta? Baka di na umabot. Basta Sunday, kagana. Una na, sinirgaan na nila. Isang dana nito. Ito na yung dala natin. Malibay ko man nakarisel. Ito na yung dala natin. Saan? Nagkabay mo nito bang palitin mo, be? Nagkabay mo yung pagpalitin mo. Ang laki mo naman ka. Maraming hilay sa'yo. Wala. Wala. Sila na naman pupunta na sila, oh. Bahala ka dyan. Bakit sila ng pagkain sa taas? Hindi, ikaw na kumuha. Manong. Pabulog ka na. Awang gabuta. Guys, ay, sabi mo to. Nabalan na.
Nakagay. Ako naman, bago ka sa bangis ka. Maaga daw. Nalagay Ang tapat. Ay na. Atani, bukmang na ka. Pilihan na ng palit ka. Tamuan ka na. Huwag yan, natin nagpain ako no. Kumain. Ano? Hello. Victoria, Perfume Star. Kasi ang ay kain ako. Mangampay ka na muna sa to. Ito talaga ako eh. Ayan! Badyaw. Kapag sa kalangsa! Ang sa si Dodo, nalagigilong dito. Basta ka lang! Kailangan na. Ikan! Kapag nagpapamyak. Lamon. Nabit ka tong-tong. May kape ng kuya pala. Kuya ka. Dito pa lang may kanin. Thank you. Konting bata. Sabay ano, oo, di ba sabay naglalagay ng belo doon. Ito ate, meron na Balistahan na siya. ready. Oh, go! Umamay na po yung balo. Ano, umamay na po. Nagsilawas na kayo ng pansiloy. Lamado na. Palatandaan yung mga kawali. Kawali. Hindi masarap. Kaya kita nung madini. Ay, Auntie Erlyn. Hello.
Hindi, basta bahala kang mag-isip. Problema na yung Huwag ka lang mo pagkumalan sa picture magpagkumalan. Kami, lakpa mo. Yes. Bawalan na. Sa ato kasi pa yan, kaya naman dito pwede kang mag-isip. Ang iyan ang basta yung sponsor wag lang sa isa sa reception na siya. Kaya kami ang ko eh, kasi Ano, tingat? Ano? Ano nga yung ginagatutat tayo? naikam. Kabel ko tatay bulak. Pero mga ba? Ay! Ni Manong Danilo ata. Ni Manong Danilo. Tunog ang damag. Ni Kwa, Renren. Eh? Renren.
Nung pag-imata isda. Maganda, natin kayo na. Abi, mati-mati sa kasi Alam mo, ay good. May pirana. Akas kasi ako siguro lang sa amdotan may isa may isa. Ako malaki na sa sinsan. Mas pangan. Ay, Kaklasmate kami. Saan mga ay magkaya dati? Ano yung sakit ng bato talaga? bato sa bato. Ay, bato. Ay, bato mo. Pati ang ito. Kasi hindi nila mailalabas. Ang inaalala ko ako yung nagsaksi. Manganan? Sa'yo. Oh, yun ang iniwanan. Ay, nakakanimingaw. Ang masakala? Ay, so, yung masaka. Ay, lang pagkaguman nila ko, hindi sa lang ako. Arang ako. Walang nila, pagpapakate. Tinggal ang kate. Kumaya mo yan. Abe, may nag-aaral sa'yo. Nakakulong-kulong. Yung ginagawa ko sa kanangan. Mag-extra kami ako din. Sabulong ako ganun ako ng kumain. Ingat ako kasi pag may nakita akong konti. Yung masakit na yun, parang sakit na nipel. Na mas ilo ng tulad mo, hindi na nipel. Si mama ka nyo na yung nagpapagpapagpapagpapagpapagpapag ako kasi nung lagi na galing na ako natulog ay nila lola. Kasi hindi na kami nakagalit. Sana yung baon ko na nakalimutan ko. Ay, yung nadala ko, di ba yung mag-dry? Dapat dinadala yung mababaon. Oo, di ba nag-dry? Ito ba dapat? Kasi bibili ako ng tubo sa bayan. Para lutuin ang kapulan natin lagi ng papaya. Lang na itong ano ay. Hindi naman na
Hindi po umuwi si Gracia. Taga-abang ng aming live. Ate, ang kasuntong bata naka-jacket. Hindi, ni Baldo. Ay, Baldo. Danilo po. Danilo, yung naka-jacket kanina. Nagwapo ni Dugit. Aging gugwapo. Ay, Ninong Suntong andun po sa baba. Siya ang tawag na, Master Chef. Nagtatagbat po sila ng karne sa baba. Bawal pa pong tumagay. Hello, John Prince, Fines. Asan na kayo? Makapaapal tuloy may makijaming. Sana all muna ako na sa Pinas. Di mas paiti si dami. Utong, singkamas, ada saluyot na. Tapos ada ti pinirito nga sagpaw ng isda. Ay, ipasyal ko po kayo. Asa na ba yung back niya? E, paano i-back ba to? Ayan. Oh, busy. Daming hugasin. Katatapos po naming maghapunan. Nagsida kami ng dinangdong. Hindi pa nalina yan, madam? Okay. Very good. Ay, ibos jay dinangdang me. Asing kamas. Ayun po sila. Doon. Ay, kailangan ko ng tripod para makita. Hi, Marilu! Very beautiful ang Luna. Pati mga taga Luna, they are all beautiful people. Busy. Mga taga Luna po lahat yan. Gumawan malasin ko nga tao. Kailangan ko ng tripod. O, pasilip po sa ganap na sa aming kusina. Sinong bumadag? Hello, Manong Martin. Tasyan mo, nakita dan. Nakalive ako. Yung kuko niya, tinapakan daw. Nakalive ako. Gracia, kumustahin mo na yung kuko ni Manong Martin. Guwapo. Ay, ang kinis ng paa niya, parang mas maganda pa sa paa ko. Nakamedyas ka ba araw-araw? Ay, sapatos. Magsapatos po kayo araw-araw. Umulan kaninang 5 in the morning. Pero ngayon, umulan kami sa ingay. Nag-imas jay singkamas, tas ada saluyot na, tas ada ti utong na todo. Walang ulan ngayon. Tulungan da kami agkararag nga agtudo ta biglang naulan maski maliwanag ang langit. Auntie Minya me, hi Ante. Agbebuya ni Gracia me. Kinim ni Putseng. Auntie Ibot, nakasamuray di kalman nga agbanbanday di dalan. Hello mga pisan ko ni Nanay from Cyclone. Doon sa may ginagawa sa Wiste. Andun ka kaya? Nag-traffic ka. Eto naman, ang aming model. Sige, tak. Si Wenwen. Say hello, Wenwen. Hello, everyone. Good evening. Kuna mo na. Ang aming balda. I-shoot mo na dyan. Wala na yan sana. Hi, balda. Kumain ka na po. Very good. Ano po pinanonood mo? Maghilo ka na kay Tita Asya. Maghilo ka muna kay Tita Asya. Ang ganda na pwesto niya. Nakapatapat. Kita igit. Aling Rosa, hello. Kumusta ka ka na? Kuna. Very tiring. Ay, Manang Bateng. Aboy-boyan ni Bunsom. Wow, nato ti makibalsi.
Ah, yan ang aming mother. Sobrang busy, kadudugkal na. Dakarte pa. Ay, nakadigos kan, mother. Kaya, Kano? kanina pa. Buti ka pa, siya kagat dagakpay lang. Busy ni mother me. Mother, patingin ako kuma. Bawal ka nga aginaw. Apay gulja-guljangan. Tatay lang ata. Tingnan ko nga. Pinaghirapan ni Jen kaya yan. Tingnan ko nga. Nagpod ko nga para wala nang... Tongka-tongka mutin. Ay, nakataamoy. Wala pa naman. Di naman ako nag-ginaw. Yung kanawan mo. Ipinagsusulan. Oh. Wala tayo pak mo. Ato hindi naglaing naman ni Kuristame. Agbaybuyan ni Grace kiniputseng. Kami ako koko. Kumusta niyo man tayo kukunin Manong Martina? Naglinis. Glaeng. Sana all. Madinga giwak karnen. Mangan lang nga. Hello, Manong Baldaw. Ata di naka-jacket po hanga ni Manong Magnum ata ni Baldo. Madar, the pants mo. Hanga kano nga bumakbakit, Madar. Una ni Kinsay de la Cruz Roland. Totoo naman maganda ka, oh. Oh, di ba lalo dagita nga kukono. Natungkap talaga data. Ay, Madar, kanina lang yan. Tingnan mo nga naman, oh. Nabawasan. I-upload ko yung mga video naman. Wow, nataltal di ima na sa nga naglabaga. Nataltal di ima na sa nga pati pa nagdugkal na kinagartine ya. Data ni Mother mi po. Data ni Mother me, nagsingpot nagpintas pa. Kita. Apo, kita na yung makikiligan. Naman, yadayo ka may mga kidilinak. Ni Aling Rosa man, nagsingpot. Nagagad. Nay! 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 Nag-dive! Nag-swimming! Ba't ka nag-swimming dyan? Walang tubig! Buti nga sa supal lumagabog kayo, nag-swimming nga eh. Naitugkil yung ulo na. Pero okay pa rin naman siya. Oh, may poise pa. Ano talaga marik na sakit? Di ba masakit ulo mo? Sigurado ka, hindi masakit. Ayong yung sikaw? Oh, magaling mag-dive. Huwag ninyong pag-is-isin ng si Lola kung arod. Kunanan. Hindi daw po pwede masisira yung kanyang manicure at pedicure. Mother, tandaan na, kuna ni Bunso. Huwag ka daw mag-is-is ng si Yase Caldero. Ag-cellphone ka lang, Mother. Kasta ag-cellphone ka lang sa kagisam-isam. Nagmaya nga sur-sur dun. Lalo no ma-upload yung video, Mother, tatay. Pumanag na nakarabol siya sa may isa. Ano din ang babakalan. Tapos inikabilan ni nga auntie ti aji nga Christmas nga ita marilat ka bawal ka agsaw ko tolong daw po. Man, lolo po ni garaw tag kara high blood. Pinagtugaw me. Tapos pati pagkapin. Naman na Diyos ko, makapanervyos ka naman, Wen. Nanervyos ako sa'yo. Yan. Ganda ni Auntie Ming yan eh. Anya ibagang piro. Teng, kana natapos kumain. Oo, mga anak pa lang na eh. Agin ensayo aman nga sumanaw sakto no bigat. Oh. Wala mo pa napaktes. Dagsalag antitikwang mga
Abay nga babae, abay nga lalaki. Kadwada di groom, team bride, gano'n. Ah. May sa minuto lang, Ajay. Po. Bundak, back up, down, shoulder. Sapay naglay nga mga mic nag-practice kami ti sala. Kanawan, kanigid, 1, 2. Si Mali ang asya mamakitatawan. Gracia, bus na ba luha mo dyan? Alas 4 kami naturog kaninang madaling araw. Tandaan to dyan likod, tulad. Ano pa yan? Kunak eh. Dyan likod anda. I-live na lang namin. Duwa nga baboy, Jeng. Duwa nga baboy. Bawang sibuya. What? Si Nika! Wag kang ang OA, Nika. Hmm? Buti nga po, dumating na kayo eh, kinakabahan na kami kanina. Lalao mo kadwa tayo, mano na ay. Ang agluto di pang malong tayo. Kita mo naman yung magkapatid. Oh, siga. Mga nakababanmikas. Ay, awan, napan nagpakain ni bridemaid. Ay, Jai Jim. Kasi dumating na yung catering. Ay, magkikater. Papayayan nata tayo pa. Bitawan nyo na lang daw. Nainitok sa ulo. Nalabasin na lang. Gusto nga awan dito yung deng. Damdama sa bangkot na. Yung cellphone ka! Asan na kayo? Saka na. Cellphone ko na yun, anak ko. Sala ko. Babay ka. Hindi atag buy-buyad ang agiw-iwad at sibuyas. Pakanda mo agiwa sibuyas. Wala naman ng sangsangitan ni Gracia pag inidip ko to. Maiwad din. Mother! Cellphone ka daw na cellphone, hindi mo binabasa yung message ni Bunso. Ayan, naka dyan. Hindi ka nagre-reply. Reply, hindi ka man Duget, pag nagpa-toast kami ng wine, i-assist mo sila. Ikaw sa wine, siya sa sa Escobar. Kasi tatawagin ko yung pamilya ni Agaton, pamilya ni Jobin, pamilya ni Mary Rose. Andun sa box na rin ko na doon. Oo. Kung saan ba nilalagay? Hindi, iba yung... Ino, pinapatay. Gandang gabi, Miriam Laideros Andres. Idiso ko nga ito. Pagsala ka. Tapos na akong kumain. Malintong, don't forget this sunflower. Ayan, nakikita nga sa bakso. Namagam na ni nanay yun. Namagam ni nanay. Wow! Ay, nadi ba kasi ito mo? I'm good. Aji nga rin isang buwan.
Ay, in-display na ni Mother G, sagsagana may. Nga bagaskin na sabong tisantan. Gracia! Ginang ni tatay ne. Buy-buyahan na kami. Palakpak mo first. Tapos, 1, 3, 4. Inayadam. Pwede ko na bang yalo? Hindi pa. Hindi ay, hindi mo ay kabi, dakil sa tababa na. Tamay kabi yung bagasin. Hindi mo base. Tapos siya tagawit atoy? Wag. Dala-dala ko pa sa pilya. Muna, kaysa agbirbiro kanto pala tibaks no nang ikabilam. Inayan. Hindi. Yung una may, sabi nito, yung inayan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fast learner yan, hindi katulad ko. Slow learner. Tapos mabilis. Dalawa kami ni tatay nga na ikapis woon. As in. Okay. Ay, na ngayon. Yan. Next. Ha? Matabig mo yan, ah. Niniling, mag-practice mo lang ako. Ay, na ngayon. Ganyan naman, Oli ka. Ay! Pagtet. Ibang ko na ako ginagawa niya. Ano mo na. Amen. Alis sa sunod doon. Nasangkil ka nung nagsasala ko. Yun naman yung talent ko. Alis sa sunod doon, me? Di ba, ganito. Tapos, oo pala. Ikot. Hindi ka naiikot. Ikot. Perfect. Tangkel. Yan, siyempre nag-warm up ka. Yan, parang meron pa isisip. Parang mo i-warm up pa. Sige na nga. Ikot, no? Ilan? Me, tapos na siya. No? Sige man. Mali. Basta Taas. Baba. Baba mo na yun. Asa na garo? Tapos, afternoon, 5 minutes ka na naman. Tapos, ano pa ato yun eh? 1, 2, 3, 4, mali. 5, 6, Mali. 7, 8. Mali. Diba? Tatsa. Ang kaming na action bisala rin kaya lang po. Yan, very good. Very good. Isang beses lang na. Tapos, ano na? Ganun na. Get. Ano nakasunod? Ganon, tapos. Wait. Mamaya yan, di ka muna, isa-isay mo muna. Game para sa tugtog me. Bilangan mo muna kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laingan niyo lang ako. Kahagarod. Gracia. Ate Dan, huwag ka maingay dyan. Hi, Mang, asan ka na? Ano na? Mami, nakalimutan ko na. Wait nga. Teka, may buyakan na magaminan, Madi. Patayong gawin na lang. Practice kami pa. Pay, Madi, makabuya ni Gracia. Mabigat to. Ang bigat to. Sige na, suda mo yan. Busy ni Dogit. Hi, Mang. Say hello to you, Dogit. Okay, let's get low. Di ba, let's get low. Yeah.
Yan. May. Yung tutungtong kasi Alika. Mamatay ka naman. Sige, tayo sa kanya. Sige, again. Ay, ayaw na ano. Oh! Ayaw po yan! May ipagpakita di sala may takwa makita yung ngayon nandaw kami buyahin nukuan. Naggasang di bawang sibuyas da. Nagsakay mata. Awat abuldeng si kamat. Ang pa ni mamang mo to, ida jida ng babakalan pa kini antim. Diyan ka mo, Mador. Hoy, kampailan di mang kito. Nanay mo agad ay bakal. Tapos lalo pipila eh. Tapos sumipit niya. Nay? At ang nanay yung akas dyan, kasi lalo pipila eh. Apa? Kumali ka Team Bride. Sayak mo kita. Abali pa yan. Yan, yaman na yun na. Ano na yaksyon grabe. Ano ba yun? Ano na naman ay? Baka yung makikikutan pa yan. Ulit. Wala pa ulit. 1, 2, 3. Ano lang pinakasugat. Sige pa tayo. Adi ka. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diba? Isa. Dalawa. Tapos apat. 1, 2, 3, 4. Taas. Baba. Taas. Baba. Kami sa lang nagsisigado.
di ba? Ay, hindi ako marunong. Ganon. Ganon ka. Ganon. Ka-side kasi. Okay. Okay sa'yo. Ay, ba't basta nataas yung tulong ka? Dalawa kasi. Ganon tayo ng tulong. Ganon lang, oh. Ano ba yan? Oh, Sige nga, tulungan mo ako ng kaldan. Girl ka. Team Bright. Ganon lang. Ganon. Di ba? Oh, ganyan. Ikaw nga walintaw. Ganon. Ano yung Ganon. Ganyan. Ganon. Kamera. Nagrigati ko waldag, my God. 1, 2, 3, 4. Nagbayag na. 1, balik na. Di ba? Side yun na eh. Muna. 1, 2, 3, 4. Gitna na yung dalawa. 2. Ayan. Perfect. Tapos hindi pa ba? Down na. Down. Di ba may nakaganyan? Gumaganyan ka mo. Again. From the top, magkamali ito pag isahin ko kayo. Ay, pangalan versus number 6. Pangalan versus 6. Then, 1, 2, 3, go. Oh, mali. Oh, kaya mo yan. Kaya mo. Hindi, final na ba yun? Oh, final na. Final na, last na to. On yun. 1, 2, 3, go. Sino ba ang may? Ano nakasunod? Kapag na. Oh, sinigan na eh. Allah! Oh, ang kulay! Pababaan eh. Pababaan. Oh, 1. Pababaan. Wala pa yung ano. Pag-solo ka. Ulit. Tuloy-tuloy to. Walang mag-isa. Makita na kami na ano po yung grasya. Ilan ba ang cellphone mo? Baka hindi kasi marinig masyado dun sa GC. Pwede naman dun sa GC, tas ang sound dito sa live. Then, final. Hey, walang mag-isa. Okay. Ang slow. Pas na yun? Ano? Natukaw yung arm. Nasaan naman ang takeout? Ikaw pa din yung arm. Meron. Manira, wala kang sinabi.
Mas pangit. Okay, kunyari ikaw yung... Ako. Okay, kunyari ikaw yung bride. Hey! Hey! Uy, wag yung ginaganyan ng bride, ha? Tatanggal. Meron tayong wala. Punta ako ng Sakit sa to!
Sabi sa'yo eh. Hindi mo na ako na Ay, baka na ipo mga tingnan lang. Urang sa baw. Ay, huwag na lang. Ata natin mga magubay? Tapos na. Ay na. Kaya ako magubay, nagigibora. So, pinulang na. Pablo ka kaya? Ang dami kong tignan mo sa bangko. Ano yung bangko ko? Ay, baka ni John Ray.
Inawang magitan, nabatitan. Dami nila sa baba. Hindi naman makita. Walang lambing. Atek pala ka to. Luba to. Loba tining na. Bye guys, mamaya ulit.